Good evening. Evening naman ngayon mga ka-That's Good. Alas 6 na ng hapon, ng gabi. Alas 6 na ng gabi. Lalabas tayo yung araw. Lalabas tayo dahil magdi-dinner tayo sa mga ka-That's Good sa labas. Kakain tayo sa labas. Kaso hindi pa sure kung saan kakain. Pero may nakita na kami. Yung Tokyo One, no? Tokyo One buffet. Buffet daw siya eh. Japanese. Japanese. Anong nis ka? Pag tinanong ako, anong nis ka? Philippines. I'm a Philippines. Masarap yung Japanese. Lalo yung mga ang ayaw ko lang naman sa sushi tsaka sashimi yung yung tuna. Na ko na kung ano yung o-ordering ko. Mahilig ako dun sa mga Japanese, mahilig ako dun sa mga fried, mga tempura, ganun. Tempura na prawns, kahit yung mga tempura na vegetables. Tsaka gusto ko rin dun yung may mga seafood sila, nakita ko sa Google. Meron sila, no? May mga seafoods din na yung mga grilled. Mamaya titingnan natin. Bagong gawa yung kalsada rito. Pero maganda rito. Ito pa pag ginawa yung kalsada, tatapusin. Siguro mga 1 buwan lang nilang ginawa to. Kalsada na to. Bilis eh. Kinaskas nila, tapos inaspalto. Ang kapal ng aspalto nito. Hindi basta-basta. Basta ang kapal. Kita ko, kala ko nung inaspalto, tapos na. Yung pala, papatungan pa ng isa pa. Pang na to eh, pang ready na sa winter. Para smooth yung yung pang blow ng snow pag nag-blow siya. Malapit na ang auto. To, lahat yan, yung mga halaman dyan, mga damo-damo, lahat yan, tatabunan ng snow yan. Wala kang makikitang dahon yan, puro puti. Yan, puti na yan, tent na yan. Stable pala yan ng kabayo. Diyan sila, yung mga kabayo sa loob niyan. Ang ganda. Ang ganda ng kulungan nila na yan. Kumbaga yan yung pinaka-greenhouse nila. Malapit na yung mga apple picking, mga ka-That's Good. Kailangan makapag-pick tayo ngayong season. Ay, ang ganda na ng maple tree, oh. Nagkukulay red na yung mga dahon nila, oh. Yung ibang dahon, oh. Ganda. Nangangamoy autumn na, ang ganda. Yan ang maganda pag autumn. Sa fall, yung mga puno na yan, mga willow ba yan? Yung mga willow tree na yan, magkukulay yellow yan. Pipicture tayo dyan. Yan. Tsaka tong kalsada na to maluwag pa, di ba? Pag winter, makita nyo to mga ka-That's Good, ha? Kala mo rough road to. Ang kapal nung ice dyan sa kalsada. Dumudulas yung mga gulong. Ganda ng Kilona, no? Ayun. Dito na tayo, mga ka-That's Good. Ayan, no? Tokyo One. Tokyo One pala yan. Nakala ko noon Tokyo lang. One pala yung kulay green. Dito tayo po, pwesto. Yap! Uy! Ayan, no? Tokyo One. That's good, ah. Yan yung McDonald's. Yan pinipick upan natin ng DoorDash. Yan, McDonald's na yan. Tokyo One. Dito tayo sa Tokyo One. Masarap daw ito eh. Sabi dun sa mga review nila eh. Buka nga natin kung totoo nga masarap. Tara. Pasok tayo dahil welcome daw.
gabi na. Hanggang alas 10 sila ng gabi. Ha? Laki ng pinto nito. Ba, ayos ah. Dalawa ang pinto niya. Hi, yeah. Photo please. Ang ganda ng ambience. Ano gusto mo ba? Ang ganda ng ambience nito. Talagang ano po. Parang ano no. Japanese pero... Yeah. Hi, would you like to drink today? Yep. Ganito dito mag-order sa Tokyo One. Meron silang tablet. Yan yung menu nila. Tapos pindot-pindot mo lang kung anong gusto mo. So appetizer na tayo. Ay, nasusup na ako kanina pala. Sige. Saka rito. Appetizer yan. So kumuha na tayo ng eto. Yeah. Hidashi. Sige, sige. Ayan yung na-order natin ngayon. So confirm na natin. Sige, confirm mo. Yan. Pag kinonfirm mo, antayin mo na lang. Lulutuin na nila. Galing, no? Gagawin na nila. Tapos ito, dito lang muna to. Yeah. Diba? Yeah. Ayos, oh. Meron na rin silang mga binigay na ganito. Ito, soup to, no? No, hindi. Sausawan yan na. Sausawan na. Soup yan. Hindi yan soup. Water, enjoy. Dumating na yung sake natin. Ang all-time favorite natin, sake. Yan, oh. Galing. Sa lipit, no? Japanese na Japanese. Mainit. Gusto kong tikman. Sausawan pala yan. Bakit hindi nila? Akala ko soup. Ito yung sake nila, mga kadatsukin. Mainit to eh, mainit. Kaya may ganito para hawakan. Tignan mo, puno siya. Oh. So, lagay natin dito sa andit ng ano nila. Kagayan. Oh. Mainit. Para kumukulo siya. Oh. Para siyang mainit na soju. Buusok ng bibig ko. Oh, may pulutan. Sarap pa nga. May pulutan. Masarap din. Dun sa ano, dun sa menu, yung picture dalawa. So akala ko ang isang serving nila dalawa, pero isa lang pala. Kaya pag umorder kayo, isa lang ha, isa lang bibigay nila. Pero pwedeng umorder ulit. Order ka lang dyan. Pag naubos mo na. Ang ganda ng ano, ang ganda ng restaurant. Maano siya, mataas yung ceiling niya, parang maaliwalas. Hindi siya masikip. Dessert ka. Tikman ko nga itong soup nila. Sarap. Sarap pa. Yeah. In fairness, di ba? Hindi sila nag-concentrate sa quantity, sa quality. Masarap mga kadatsukin. Dating yung mga order na kaso, tigi isang piraso pala. So sa susunod alam na natin na ang isang order, isa lang. Kailangan dalawa ang ano. Dalawa ang orderin. Tagay nga ulit tayo. Pampagana ito ng ano. Yan yung tofu. Ito yung ano to? Iwan ko kung ano pangalan mo. Nakalimutan ko na. Hindi, nandun sa ano yun eh. Menu. Keep them coming, please. Hindi kami. And the rice. Ito yung beef. Yeah. Ito yung curry na prawns. Tsaka yung mussel. Oil. Tapos meron niya.
Ito yung unang sargo. That's good. Ito yung eel. Kamu. Sarap ng rice niya, no? Natikman mo na? Yung rice nito. Oh, yeah. Ibang experience ko yun. Hindi ko muna yan. Ay, hindi. Kunin mo yun. Bawin mo na. Ano na tumabaw? Ang cheese pa yan. Ano ako? Restaurant mo ba? Pwede mo ba namang... Order ulit tayo. Pangalawang order. Buffet ito mga kadats ko na. $40 per person. So ito yung grilled mackerel, salmon belly. Grilled din. Ayan, no? Sarap, no? Tikman natin itong salmon belly. Grilled salmon belly. Grilled. Ayan. Ayusin mo yung kain mo, Ito na ang the best na grilled salmon belly na natikman. Sarap. Ang laki nito. Pinagsama-sama na nila yung lahat ng mga in-order natin. Pinagsama-sama. Sarap. Sausaw natin. Wow. That's your favorite? Favorite, the eel. Grilled eel. Sausaw natin. Tapos, lagyan ko ng konting wasabi para wala akong masabi. And then, kainin natin. Sarap. Ayan na, dumating na. Ang sarap. Meron palang guys, kumuha ka. Kumuha ako. Kinuha ko isang baso. Dami. Sarap. Ang ganyan mangyayari sa mata mo pag naparami ka ng wasabi. Wala kang masabi. Kaligitnaan. Ang lalaki kasi ng mga roll nila. Mukhang dinadamihan nilang kanin para mabusog ka. Natatagalan yung order kasi nga naiipon na naubos agad. Order ulit tayo nung spring roll tsaka ito. Sarap eh. Ito yung pangatlong natin. Masarap to. Ito yung belly ng salmon. Ang sarap yan. Ito mackerel. Masarap din yan. Pinapaksiw lang natin to. Ito tsaka itong mussel. Sarap yan. Oh. Ang sarap. Ang sarap din pala na ito. Saka ito.
muscle ha. Man natin to. The best. Meron din silang mga dessert, mga kadatsugod. May strawberry vanilla jello. Meron silang mango ice cream, sesame ball. Meron silang deep fried milk, deep fried banana, mango custard pudding, cotton candy, may vanilla ice cream. Madami. Meron din silang Asian buffet bar. Ano? Ayan, Asian buffet bar. Ayaw mo? Ayoko. Ikaw na lang. Itong dessert ko, sake. Meron akong dessert, sake, mga kadats mo. Ang sarap. Tapos may pulutan ako. Kita mo lang yung pulutan ko. Mackerel. Oh. Ito yung dessert na kinuha namin. Mango custard. Ang cute. Ang liit. Yung in-order ko, mga kadats good na sake, $7.95 yun. Idadagdag doon yun sa bill natin. Kasi ang kinuha natin ay $39.40. $39.40. Bale, $40 per person. So, $80 dalawa. Tapos plus, $7.95 yung sake. May iba pa silang mga sake. Ito, Hakutsuru. Draft sake. Ito naman, Sayuri Nigori sake. $21. Mas mahal yung mga yun. Meron din silang mga cocktail. Ayan. May iba. Ayan na lumaki. Tapos, yung cocktail nila, ayan, Classic Caesar, $8.50. Screwdriver, $8.50. Lupit, diba? Oh, whiskey sour. Meron din silang bar mix. Oh, ayan. Double rum. Captain Morgan, drunk. Dark rum. Ayan. Meron din silang wine o Miliga. Meron silang beer. Pero walang pilsen. Ito masarap yan, yung Tsingtao. Ang sarap niyan, mga kadatsugod. Yung Tsingtao na yan. Smooth ang pasok niyan. Lalamunan. Masarap din yung yung Coors tsaka yung Budweiser. Sarap. Heineken, parang tubig lang yan sa akin, ha. Sapporo, medyo sablay sa akin yan. Corona, ayan, medyo rin sa akin yan. Atras. Ayan, Kokani. Ayan, Kokani, ayan. Medyo 50-50 yan. 50-50. May Canadian. Ang dessert nila, ayan. Dessert nila, that's good. So, kinuha namin yung mango custard. Sarap pala nun. Mga kadats good, the best yan, mango custard. Tapos itong mga ito kasi Suko naman kami sa ang liit. Kaya pala may Asian buffet. Mga rice yan, mga kadats good. Tapos yung mga noodles nila. Meron din silang mga ulam yan, kung gustong kumain. Ayan, mga wok, tawag yan, wok. Ayan, mga teriyaki, grilled, mga grilled nila. Meron din silang mga sashimi. Sarap din, mga sashimi nila. Tsaka sushi. Sarap ng sushi, mga kadats good. Meron silang mga roll. May pizza din. Meron din kami kumuha ng pizza. Ayan, roll ulit. Tapos, ang daming kanin. hand roll. Ito, mga kadats good, ang laki nito. Kung gaano kalaki yung kamao mo, mga kadats good. Ganyang kalaki yan. Ano yan? Ayan, picture niyan. Ano yan? Peke. Para ang liit niya, di ba? Parang yung lalaki lang ng daliri. Parang kamao yan sa laki. Ito naman, salad. Ito, soup. Sarap niya, no? Wonton soup. Siyempre, walang sablay ang wonton soup, di ba? Spring roll, sarap din yan. Ayan, chicken skewers, sarap yan. Tapos yan, mga drinks nila, mga kadas nila. So, ayan ang menu nila. Ito pala yung pag dinner ng Friday and Sunday, ayan. $33
at 38.99. Same lang din Dahil yung Monday to adult Thursday. tayo. Oo. Oo nga. Everyday pala, araw-araw ang adult, 39. $39 per person yan ha. That's good ha. Pati senior. Pero pag pananghalian, lunch time, 30 lang. 28.99 lang. So 29 lang siya. Ang seniors naman, Ganun din. may discount din ha. Wala. Ay, $33.99. $5. $33.99. Pag kids, 3 to 5 years old, $10.99. Mas mababa pag kids. Kaya pala maraming may mga kids na kasama. Kids under 3, free. Oo, yan. Libre na pag under 3 years old. Hindi naman kumakain ng sushi yan. Sashimi lang. Pupo kinakain. Ubusin ka lang yung sake natin mga kadats yun. Yan mga sake. Habang tumatagal. Sarap ng pasarap. Pasarap ng pasarap habang may pulutan kasi ako eh. Ayun. Para in-office lang. May natira pa na mackerel mga kadats yun. Ang galing. Last full show. Sarap. Thank you. Bye. Parang pintuan ng ano to. Ming Dynasty. Alam mo yung Forbidden City. Parang Forbidden City oh. Okay, Tokyo 1. Masarap mga kadats ko na. I-rate ko siya ng 1 to 10 mga nasa 7. 7. Para may room for improvement. Di ba? Mahirap naman kung para may ano sila, room for improvement. Di ba? Ang ganda. Naalala ko. Ano yan eh. Yan ang pinakaayaw na ayaw kong McDo mga kadats good na pick upan ha. Alam mo ba na ang daming reklamo ng McDo na yan? Kahit sa ano, Facebook, saka sa kang saan-saan. Kahit dun sa mga DoorDash, ayaw din nila pick upan yan. Punta tayo sa downtown. Maaga pa mga kadats ko. Masarap pang maglakad. Hindi siya malamig, no? Hindi siya malamig. Hindi siya malamig mga kadats ko. Ito ang maganda sa Kelowna yun. Parang pag nasa Kelowna ka, hindi ka city siya na city talaga ito. Magandang city. Kompleto na siya. Kaso pag tumatakbo ka sa kalsada, para kang laging nasa tourist destination. Para kang laging namamasyal. Diba? Parang yung pasyalan, doon ka nakatira sa pasyalan mga kadats ko. Parang gano'n. Ang ganda. Tingnan mo naman. Yun ang sabi nila. Wala pa akong napuntahan. Hindi pa ako nakapunta ng ibang probinsya. Pag napuntahan ko na ibang probinsya, ako na rin ang magre-review mga kadats good. Itong mga sinasabi ko na maganda, ano yan based sa mga sinasabi ng mga naging bisita ko na galing ng Alberta, galing ng US, galing ng Ontario, yung mga nakakausap ko mga kadats good. Maganda daw. Eh di maganda. Maganda naman talaga oh. Diba? Ito ang downtown Kelowna ngayon mga kadats ko. Sunday, walang masyadong tao dahil Sunday. Walking tayo mga kadats ko. Dito tayo sa Marina. Marina, Kelowna. Ayan o. Downtown Marina, Kelowna. Ito yung mga dito nagdadak. Katulad yan, no? Paparating na boat. Dito siya
Ito yung parkingan nila, mga ka-that's good. Kumbaga sa side road eh. Parallel siya, tingnan mo ha. Pa-parallel parking yan. Ang galing eh, oh. Oh. May sounds pa sila, di ba? Tapos ito naman yung ibang mga boat. Kahit ganyan lang na boat, pwede na. Dito lang naman sa ano yan tumatakbo. Sa lake lang yan, mga yan. Wala naman dagat dito. Pero solved na rito. Sa laki ng lake na to. Eto. Kahit nga ganitong boat lang eh. Oh. Pwede na, di ba? May security. Kung baging ganito, doon ka pulutin sa West Kelowna. Laki, oh. Ayan, oh. Yeah, man. Galing sila sa gitna. Oh, ayun, oh, paparating naman. Eto, mas malaki na to. Ayan. Kalutang lang pala to. Dito tayo sa ito yung parang view deck nila. Yeah, Alep. Yeah. Ganda oh. Relax na relax dito. Nakaka-relax. Tapos may mga upuan ganyan. Pwede kang maupo lang ngayon. Tatambay lang. Habang tinitignan mo yung sa kawalan. Pala ang view niya. Ang ganda oh. Sarap picture. Ang ganda ng view ng mga ilaw pag nandun ka sa tubig yan. Masarap mag-walking kasi hindi siya sobrang malamig. Hindi rin siya mainit na yung malagkit. Hindi siya humid. That's good. Kaya sarap mag-walking. Marami pa rin tao. Mga nasa alas 8 na ng gabi. Ang dami pa rin tao sa downtown. Hindi siya ganun karami. Mas marami pag Biyernes tsaka Sabado na ako. Ito, wala kang malakaran. Mapapa to the left ka. To the right. Ang ganda oh. Ang lupit, di ba? Oo. May luggage siya doon. Maganda maglakad-lakad dito sa downtown. Kasi nakaka-relax siya, mga ka-that's good. Ayan o, ting-ting. Ayan. Uwi na tayo sa baryo. Uwi na tayo sa bundok. Baryo naman. Ganito lagi ang senaryo natin pag pupunta tayo ng downtown. Dahil ang uwian natin ay sa bundok. Doon tayo nababagay. Pero ito ang pinaka-paborito kong lugar dito sa Kelowna, mga ka-that's good. Itong Mission. Mas ano siya. Yung downtown kasi parang alam mo yun, maingay. Maingay na yun ha, sa lagay na yun. Alam mo yung magulo. Pero dito sa Mission, ayan, chill lang oh. Parang ano rito sa Mission eh. Alam mo yun, parang yung mga tao hindi na mamamatay. Mabagal yung galaw ng mga tao rito sa Mission, mga that's good. Ayan oh. Diba? Ito yung tambayan ko eh. Lagi, dito ako tumatambay. Kabisado ko na tong Mission na parang likuran lang ng bahay ko. Si Danilo. Wala si Danilo. Hindi mo biyahe si Danilo Ganito ang Kelowna, mga ka-that's good. Pag kayo napunta sa Kelowna, maganda rito. Ang sabi nila nung iba, yung mga galing na sa ibang lugar, hindi lang Pilipino mga ka-that's good. Dami ako nakakakwentuhan ng mga Iranian, Indian. Yung dating inupahan namin galing ng Calgary yun. Tapos lumipat ng Vancouver.
Tapos nakita daw nila yung Kelowna. Nung nakita nila yung Kelowna, bumili na sila ng lupa rito tsaka bahay, Kadads Good, di na umalis. Gusto na daw nila dito. Tapos sabi nila, ang dami na daw nilang napuntahan lugar sa Canada. Ito daw talaga ang kumbaga, yung gusto mong tirhan talaga, Kelowna. Tapos meron din ako nakausap na Iranian. Yung Iranian naman nagdudurdash yun dahil yung mag-asawa na matanda retired na. Ngayon walang magawa sa buhay. Sa gabi nagdudurdash silang mag-asawa. Ang driver yung lalaki, yung babae ang kumukuha ng order sa loob. Ang ganda nga ng pang-durdash nila Camry. Minsan Tesla ginagamit nila Tesla na yung yung malaking Tesla, yung parang current taxi, ganong Tesla, ganun yun naman daw nakatira daw sila dati sa Ontario, tapos lumipat sila ng Calgary, tapos nagbakasyon sila ng Kelowna daw. Sabi daw niya sa asawa niya, pag nag-retire tayo, dito tayo titira. Sabi daw niya sa asawa niya. Sabi niya 4 years ago pa daw yun. Kaya nung nag-retire sila, lumipat niya sila rito. Dito sila bumili ng bahay. Tapos pag mga Pilipino naman, yun. Yan yung mga kwento katulad nung diba? Yung mga kaibigan natin. Kanya din yung mga kwento Kaya ako naman, parang na-excite ako tuloy na mapasyalan yung iba-ibang probinsya ng Canada. Tsaka iba-ibang lugar sa US. Kasi nga, parang makita ko, diba? Tapos ako na yung magbigay ng review kung totoo nga ba yung mga sinasabi nila. Para makita natin. Pero para sa akin, maganda. Maganda rin talaga. Kasi kung hinahanap mo bundok, nandun na kami sa bundok. Hinahanap mo naman lake. Nako, yung Okanagan Lake, isa na yata yan sa pinakamalaking lake dito. Ang laking lake niyan. Hinahanap mo naman mga bukid. May bukid dito, mga tanim, bawang. Ang wala lang yata rice, no? Pero alam ko may rice daw nabasa ko dati. Rice field. Lahat na rito may vegetable garden. Kung winter, may ang lalaki ng greenhouse dito. Meron pa nga nyug nyug tsaka saging sa greenhouse dito meron. Orchard meron, ang dami. Apple, vineyards meron, winery meron. Kompleto rito. Ano pa? Mga parks, dami ring parks dito. Mga wild animals, nako, dami ring wild animals dito. Bear, meron din. Snakes, may snakes pa rito, mga Kadads Good. May rattlesnake daw dito Sana hindi naman tayo makakita ng rattlesnake. Meron din dito yung tanim sa disyerto? Cactus, may cactus pala rito. Okanagan cactus ang tawag nila. Kasi pala mga Kadads Good, ang Kelowna pala ay kabilang sa disyerto. Disyerto pala ito noon mga Kadads Good. Kasama niya yung Rocky Mountain, yung nakadugtong sa US. Yung disyerto sa US, karugtong niya pala ito. Kaya pala parang disyerto ito.